إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mga kapatid sa Islam, dito naman po tayo ngayon sa program natin insyaAllah subhanahu wa ta'ala, Islam, the religion of truth. Ang topic natin ngayon ay ang story ni Abraham. Kasi ang daming claim between Jews and Christians. Ang sabi ng Jews si Abraham sa kanila, sabi ng Christian si Abraham ay sa kanila. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa glorious Quran, Ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unsilatit tawrati wal injilu illa min ba'di. O kayo mga people of the scripture, meaning Hudyo at Kristiyano, bakit kayo nagdidispute regarding Abraham? Ang Taurat at Injil, sabi ng Allah Ta'ala, hindi ko pinadala except after Abraham. Afala ta'kilun, have you then no sense? Ang sabi ng Allah Ta'ala, na sinagot sila ng Allah Ta'ala yung dispute nila, na sa kanila daw si Abraham. Ang sabi ng Allah Ta'ala, وَمَا كَانَ إِبْرَاهِيمُ يَهُودِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا وَلَكِنْ كَانَ حَنِيفًا وَمُسْلِمًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Abraham was neither a Jew, hindi siya sabi ng Allah Jew, nor a Christian, but he was a true Hanifa. Meaning, ang ibig sabihin ng Hanifa, to worship one Allah Ta'ala, one God, monotheism, worship none but Allah Ta'ala alone. And he was not of those al-mushrik. Ang ibig sabihin ng mushrik ay sumasamba sa maraming Diyos-Diyosan. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung talagang kayo ay nagpa-follow kay Abraham, itong sinabi ng Allah Ta'ala, Inna ulan nasi bi Ibrahima lalladina tabauhu wa hadan nabiyyu walladina amanu wallahu waliyul mu'minin. Sabi ng Allah Ta'ala, katotohanan, ang pinakamalapit kay Abraham na sumasama sa sarika, sa footstep ni Abraham, ay yung tunay na sumasama kay Abraham. Meaning, ang tanong dito mga kapatid, sumasama ba tayo sa footstep ni Abraham? Paano siya mag-worship sa one God? Katulad ng pag-worship ng lahat ng prophet from Adam till Muhammad. At sabi ng Allah Ta'ala, at sumama sa propeta na to, meaning si Muhammad. Kasi lahat ng mga propeta, mga kapatid sa Islam, isa lamang ang risala nila, isa lamang ang da'wa nila sa kaum, sa people nila, ay sambahin ng Allah Ta'ala na nag-iisa ang Allah Ta'ala at huwag gawan ng katamba ng Allah Ta'ala. Kaya sabi ng Allah Ta'ala, ang malapit kay Ibrahim, walladina amanu, yung mga sila na naniniwala na sumasamba nag-iisang Allah Ta'ala Diyos, na hindi kailangan ng mediator, walang intercessor, walang in-between na tools or medium between them and Allah. If they ask Allah, kung sasambahin nilang Allah, walang in-between, sinasamba nilang Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu waliyul mu'minin. Ang Allah Ta'ala, siya ang protector at helper sa mga believer. Tapos sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, that time si Abraham, bata pa siya, fata. Sinabi ni Abraham sa tatay niya, ang tatay niya gumagawa ng sculpture ng Diyos-Diyos. Ang sabi niya, tay, ano tong Diyos na ginagawa niyo? Sabi niya, anak, yan ang kabuhayan natin. Ginagawa kong Diyos na yan. Yan ang sinasamba natin. Subhanallah, katulad ng nangyayari ngayon dito sa atin, sa mundo, ang daming gumagawa-gawa ng mga Diyos-Diyosan, tapos sinasamba nilang Diyos-Diyosan na to. Bakit hindi nila nakita mga Diyos-Diyosan na to gaano kasama? Kasi bakit? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَزَيَّنَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. Ang Satan made their deeds first-seeming to them. First-seeming, ang ibig sabihin ng first-seeming mga kapatid, alam mo mali yun, dahil because sinabi sa Biblia, that God is jealous God, pero sinasamba mo pa rin, gumagawa ka ng images of God. Sinabi sa the commandments, thou shalt not create images of God. Pero gumagawa ka ng images of God, hindi mo napapansin ikaw sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Pero sinasabi mo, ang sinasamba ko God Almighty. Kaya si Abraham, sabi niya, tay, tinapon niya isang Diyos at nanunod. Sabi niya, tay, tingnan mong Diyos na to, mismo sarili hindi niya matulungan. Sabi niya ng tatay niya, umalis ka nga dito. Hindi nila gusto ng tatay ang ginagawa ni Abraham. Pero ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng glorious Quran regarding Abraham sa dispute niya between sa mga tao, sabi ni Abraham, is qala li qawmihi u'budullah wattaquhu. Ang sabi ni Abraham sa mga tao, doon sa people, kung saan siya nakatira, sabi niya, sambahin niyo ang Allah subhanahu wa ta'ala at matakot kayo sa Kanya. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yun ay magkakabuti sa inyo pag kayo ay sumamba nag-iisang Allah Ta'ala, nag-iisa lamang sa walang ibang Diyos, walang gumawa ng lahat to kundi siya ang Allah Ta'ala lamang. Yan ay magkakabuti sa inyo kung alam nyo lamang. Innama ta'buduna min dunillahi awsanan takhluquna
ifkan innal ladina ta'buduna min dun la yamlikuna lakum rizqan fabtaqu 'indallahi rizqan wa'buduhu washkuru 'alaihi turja'un. Ang sabi ni Abraham sa kanila, ang lahat ng mga sinasamba nyo maliban sa Allah, yan ay usanan, gawa-gawa nyo lamang, ay sanan yung mga asnam, yung mga idols na ginawa nyo mismo sa kamay nyo, ifkan, ay ibig sabihin ng ifkan, takhlukuna ifkan, tapos ginagawan-gawan nyo ng kwento. Sabi nyo ito ay Diyos na dapat sambahin. Sabi ni Abraham, innal ladina ta'buduna min dunina la yamlikuna lakum rizqan. Ang lahat ng sinasamba nyo maliban sa Allah hindi makakatulong sa inyo, hindi kayo mabibigyan ng provision. Fabtaqu 'indallahi rizqan, pero bagkus sa Allah kayo humingi ng tulong. Ng lahat ng binigay ang Allah Ta'ala bibigay, walang nagbibigay kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. At sambahin nyo siya at magpasalamat kayo sa Allah, at sa araw ng paghuhukom kayo ay babalik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang risala ni Abraham. Tapos sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ayah, wadhkur fi kitab Ibrahim annahu kana siddiqan nabiyya. Sinabi ng Allah Ta'ala na mention sa kitab min sa Quran, si Abraham ay siya ay prophet of truth, meaning siddiq an nabi. إذ قال لقومه إذ قال لأبيه, sinabi niya sa tatay niya, ya abati lima ta'budu ma la yasma' wa la yubsir wa la yughni 'anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-'ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani yasiyya, ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliyya. Ang sabi ni Abraham sa tatay niya, o tatay ko, bakit ka sumasamba sa mga Diyos-Diyosan na ginawa mo, hindi nakakarinig, hindi nakakakita, hindi makakatulong sa iyo kahit anong. O tatay ko, dumating sa akin ng knowledge, ginaid ako ng Allah Ta'ala na hindi dumating sa iyo. Mag-follow ka sa akin dahil ako ay propeta ng Allah Ta'ala. Dapat sumamba tayo sa nag-iisang Allah Ta'ala. Ahdi ka siratan sawiya, at igagaid kita sa tamang landas, sa landas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. O tatay ko, wag mong sambahin ng syaitan, meaning wag kang sumama sa footstep ng syaitan. Kaya sinabi ng Allah sa kabilang aya, la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Sabi ng Allah, wag kayong mag-follow sa footstep ng syaitan dahil siya ay maliwanag na kalaban nyo. Ang goal ng syaitan ay para madilud kayo, gagawa kayo ng katambal sa Allah Ta'ala para alam ng syaitan, magusto ng syaitan, makasama niya kayo doon sa impyerno, magpakailan nang wala ng kamatayan. Kaya sinabi ni Abraham sa pagmamahal niya sa tatay niya, wag mong sambay ng syaitan, meaning wag ka mag-follow sa kagustuhan ng syaitan. Inna syaitana kana lirrahmani asiya. Dahil si syaitan, si Iblis la'natullah alayh, siya ay rebellious sa Allah Ta'ala na most gracious. Ya abati, ang kinakatakot ko, sabi niya tatay ko, ay tatamaan ka na ng torment ng maawain na Allah, at magiging companions mo, makakasama mo sa impyerno ang syaitan. Ang sagot ng tatay niya, dahil walang guidance, dahil sa kibron, walang guidance sa kanya ng Allah, sabi niya, qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ang sagot ng tatay niya, o Abraham, nireject mo ba ang Diyos ko, Abraham? Kung hindi mo titigil ang ginagawa mo, umalis ka na dito bago kita batuhin ng bato. Umalis ka dito habang hindi pa ako nagagalit sa iyo. Pero si Abraham, dahil sa pagmamahal niya sa tatay niya, hingan niya ng tatay niya ng forgiveness sa Allah Ta'ala, pero sa Yawm al-Qiyamah hindi magbe-benefit ang forgiveness ni Abraham. Bakit? Because lahat ng mamamatay, pag namatay tayo na state of disbelief, gumagawa tayo ng katambal sa Allah Ta'ala, kahit pa propeta hindi tayo matutulungan. Kahit si Propeta Muhammad hindi niya matulungan. Si Abu Talib, napakabait pero namatay na state of disbelief, sumasamba ng Diyos-Diyosan, hindi siya matulungan ng Propeta Muhammad. Kahit nanay ni Propeta Muhammad, binisita niya sa libingan, umiyak si Propeta Muhammad, sabi niya, nangingi ako sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiningan ko ng forgiveness ang nanay ko, pero hindi ako kinanro ng Allah, at nangingi ako ng permission sa Allah Ta'ala para bisitahin ang grave ng nanay ko, inalaw ako ng Allah Ta'ala. Ganon din si Abraham, nang sabi ng Propeta Muhammad na makikita ni Abraham ang tatay na si Yawm al-Qiyamah full of dust, sabi niya, tay, di ba sinabi ko sa iyo sa mundo na huwag ka mag-disobey sa akin, sambahin mo nag-iisang Allah? Ang sabi sa kanang tatay niya, walaan la asika, sa araw na to hindi na ako mag-disobey sa iyo, Abraham, maniniwala na ako sa iyo. Dahil alam niya ng katotohanan sa Yawm al-Qiyamah, ay sabi ni Abraham sa Allah Ta'ala, ya Allah, di ba hindi mo ako di-disgrace sa Yawm al-Qiyamah, pinamis mo sa akin na hindi mo ako papabayaan sa Yawm al-Qiyamah? Sabi ng Allah, yes, naam. Sabi ni Abraham, ya Allah, dahil mahal kong tatay ko, ayaw kong tatay ko makapasok sa impyerno. Ang sagot ng Allah Ta'ala, inni haramtu janna alal kafirin. Abraham, finorbid ko ng paradise sa mga disbeliever. Walang nagawa si Abraham. Ang tatay niya ginawa ng Allah Ta'ala isang hayop at tinapon sa impyerno. At
doon dinassociate na ni Abraham ang sarili niya sa tatay niya kasi pinagbawal na ng Allah Ta'ala dahil kahit sa mga believer, pinagbawal ang hihingi ka ng kapatawaran sa mamatay in a state of disbelief. So, ang kaum ni Abraham tinatawag sila Ahlul Babil. Ito ay sa part ng Iraq, kano ya'buduna al-asnam. Sila ay sumasamba sa asnam. Kaya sinabi sa kanila ni Abraham, innama ittakhadtum min dunillahi awthanan mawaddata bainikum fi hayatid dunya thumma yawmal qiyamah yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin. Sabi ni Abraham, ang lahat ng sinasamba nyo maliban sa Allah, yung awsanan na yan, yung mga Diyos-Diyosan na yan, yan ay pagmamahal lamang ninyo dito sa mundo. Bagkus pagdating nyo sa yawmal qiyamah, doon nyo malalaman ng katotohanan, kayo ay magdidisown each other. Ibig sabihin, kayo ay sabi nyo, wala akong alam, hindi ko alam sinamba ko, o hindi ko yan sinamba. Ganon na mangyayari pagdating nyo sa yawmal qiyamah, malalaman nyo at magka-curse each other kayo. Wayal'anu ba'dukum ba'dan, magka-curse kayo each other. Bakit mo ko sinamba? Bakit kita sinamba? Lahat ganon ang gagawin nyo. Pagdating nyo, malalaman nyo ang tunay na Diyos ay Allah subhanahu wa ta'ala. Kailan pa? Kung malalaman nyo ay too late na, nandoon na kayo sa yawmal qiyamah, hindi na kayo bibigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng Diyos. Wa ma'wakumun nar, at ang uwian nyo, ang dwellings nyo ay impyerno. Wa ma lakum min nasirin, at wala nang makakatulong sa inyo maliban sa Allah. So yun nangyari kay Abraham. Tapos ang ginawa ni Abraham, one time pumunta siya, nagsakit-sakitan si Abraham. Nalaman ni Abraham mayroon silang festival, kasi pag sa festival nila, ayaw nila mayroon mga bad omens. So ang ginawa ni Abraham alayhi salatu wasalam, magsakit-sakitan siya. Sabi niya, may sakit ako. Dito sinabi ng mga ulama, ang interpretation nila, anong sakit ni Abraham? May nagsabi ng ulama, ang sakit ni Abraham, sakit ang faith niya sa ginagawa nila. Merong sabi ng mga ulama, ang sakit ni Abraham, yun ay part ng uslub, ang da'wa ni Abraham. Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron tatlong sinasabi mo, hindi siya mabibilang ng kasinungalingan. Ang umpisa doon ay pag nagsalita ang lalaki sa asawa niya para ma-please ang asawa niya, hindi yun kasinungalingan. Sasabihin niya, ang ganda mo, or mahal kita, ganito, maganda ka, hindi yung kasinungalingan. Yung pangalawa, sa gera, hindi mo pwede sabihin ang katotohanan, hindi mo pwede sabihin ang katotohanan. Kaya sa time ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang tinanong siya ng Bado, lumabas si Propeta Muhammad at sa mga sahabat galing sa Madina. That's the time hindi pa nag-umpisa yung war. Nagtinatanong siya ng lalaki, min ayna antum ya'nil makan, saan kayo nanggaling? Alam ng ang Propeta Muhammad, ang maksud ng lalaki na yon ay makan. Hindi niya sinabi, ako si Muhammad, ay galing kami sa Madina. Bagkus ang sinabi ni Propeta Muhammad, nahnu minal ma, ibig sabihin nanggaling kami sa tubig, kasi lahat ang ginawa ng Allah Ta'ala, some part ng pinagawa ng Allah Ta'ala sa tubig. So part ito ng strategy. Hindi nagsinungaling Propeta Muhammad, bagkus gumamit siya ng kalima tawriya. Yung pangatlo dito, yung sinasabi ni Propeta Muhammad, yatakallamu ar-rajulu liyusliha bainan nas. Nagsasalita ang lalaki, nang gagawa-gawa siya ng kwento para papagbatiin niyang dalawang nagkaaway. Sabi niya, yun gusto ka na makipagbati sa'yo, sa isa gusto makipagbati sa'yo para magkabati sila. Yun ay hindi kasinungalingan. So nang ginawa ni Abraham, ginawa niya yun para ang mangyari na ma-destroy niya mga idols. Pagdating nila doon sa iyo mazina, sabi niya, huwag mo isama si Abraham. In-invite siya ng tatay niya, hindi siya sumama, may sakit. Sabi niya, at tasyaum, merong bad omen, huwag niyo isama yan, may sakit siya. So pag alis nila lahat, sinila ni Abraham ang mga Diyos-Diyosan nila, at nang nalaman nila yung Diyos-Diyosan nila sira na, takbuhan sila lahat papunta doon kay Abraham. Sabi niya, Abraham, sinong sumira sa mga Diyos-Diyosan natin? Ang ginawa ni Abraham alayhi salatu wasalam, tinira niya ng isang malaking Diyos, tapos sinira niya yung mga ibang Diyos. Sabi niya, tapos pagdating niya doon kay Abraham, yun ang gustong-gusto ni Abraham alayhi salatu wasalam, tatanungin siya. Sabi niya, Abraham, anta fa'alta li alihatina? Sabi niya, Abraham, ikaw ang gumawa sa mga Diyos-Diyosan namin, ikaw ang sumira nito. Ang sabi ni Abraham, bal fa'alahum kabirum hada. No, sabi ni Abraham, bagkus ang gumawa yung kabir, yung Diyos na malaki, siyang sumira. Fas'aluhum in kano yantikun. Tanongin yung mga Diyos na sisira na to kung makakapagsalita sila. So na-realize ng mga tao, talagang yung mga sinasama nilang Diyos walang katotohanan, hindi matulungan ang sarili nila. In fact, humarap si Abraham sa mga Diyos, ang binigyan niya ng pagkain. Sabi niya, kumain kayo. Hindi ba kayo kumakain? Hindi kumakain ng mga Diyos. Tapos ginawa ni Abraham, sinira at tinira niya isang kabir na malaki, at sinabi niya, yung malaki na nang sumira. Tapos ang ginawa ng mga tao, galit na galit sila kay Abraham alayhi salatu wassalam. Ang ginawa nila, lahat kumuha ng panggatong, nilagay nila ganyan para sunugin nila si Abraham alayhi salatu wassalam.
Kahit yung sabi sa riwaya, kahit isang babae may sakit, pinilit ng sarili niya para kumuha ng panggatong para sunugin si Abraham. Pero nang tinapon nila si Abraham, hindi nila kaya tapunin ni si Abraham ng kamay. Tinapon nila si Abraham by way of manjanik. Tinatawag sa catapult, yung parang tirador. Tinapon doon si Abraham. Sa isang riwayat, napakalaki ng apoy. Kung dadaan ng ibon, masusunog. Pero pagtapon nila kay Abraham, alhamdulillah, ang sabi ng Allah, sinabi ng Allah ta'ala, ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ang sabi ng Allah, o nar, o apoy, maging malamig ka for the safety of Abraham. Anong sinabi ni Abraham nang tinapon siya doon sa apoy? Ang sabi niya, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sufficient na sa amin ng Allah ta'ala at wala siyang Allah ta'ala ang bahala magdidispose ng lahat ng affairs. Kanong din ang sinabi ni Propeta Muhammad nang tinatakot siya ng mga Quraysh, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum iman. Ang mga tao, sabi ng mga pagan, sabi niya, kayo Muhammad, ang mga Quraysh, ang dami nila, napakarami na libo-libo ang dami nila, kakalabanin kayo, matakot kayo sa kanila. Bagkus sabi ng Allah, fazadahum iman, mas nag-increase ang iman ng mga believer. Ang sabi nila, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ang trust namin sa Allah ta'ala, sa Kanya lamang kami nagtitiwala. Nang hantay sila hanggang lumabas si Abraham, naglalight ang mukha niya. Ang lahat ng nasa paligid, puno lahat ng uling ang mga mukha nila. Pero si Abraham lumabas doon, talagang hindi nila kaya harm si Abraham. Nang narinig nila yon, nakipag-debate na si Namrud kay Abraham. Si Namrud nag-claim siya Diyos. Ang sabi niya, Abraham, ako ay Diyos. Sabi ni Abraham, ang tunay na Diyos ang Allah ta'ala yuhyi wa yumit. Siya ay nagkukos ng kamatayan at nagbubuhay. Ang ginawa ni Namrud, mayroon dalawang preso. Yung isa papunta sa papatayin, yung isa hindi. Yung isang hindi papatayin, pinatay ni Namrud. Yung isa, yung punishment niya, hindi kamatayan, hindi niya pinatay. Sabi niya, tingnan mo, Diyos din ako, yuhyi wa umit. Nakakabuhay din ako, nakakapatay. Ang sabi ni Ibrahim, ang tunay na Diyos Allah Ta'ala, na siya ang nagpapalabas sa araw from east to west. Kung gusto mo, palabasin mo yung araw from west to east. Hindi kaya ni Namrud. Yun, nagipag-debate si Namrud, siya yung leader ng Babel that time. Tapos si Abraham, pumunta na siya. After ng event na yun, pumunta si Abraham sa Haran. Doon nakita niya mga tao sumasamba sa mga stars sa kawakib. Ang ginawa ni Abraham, part ng dawa niya, ang ginawa niya, sabi niya, nakita niya mga stars. Yung isang stars nakita niya, napakaliwanag. In fact, yung stars na yun, yung pagdating ng gabi, napakaliwanag. Yun ay Venus. Sabi ni Abraham, ito yung Diyos ko, maliwanag. Tapos na nakita niya, kinaumagahan na wala yung stars, sabi ni Abraham, walang kwentang Diyos na yan, nawawala. Tapos sabi ni Abraham, maghahanap ako ng magandang Diyos. Nakita ni Abraham, ang moon, napakaliwanag. Sabi ni Abraham, itong Diyos ko mas maliwanag. Pero pag kinabukasan, nawala din ang buwan. Tapos sabi ni Abraham, mas maghahanap ako ng malaking Diyos. Yung talang napakaliwanag, nakita ni Abraham ang araw. Sabi niya, itong Diyos ko yung araw. Pero pag gabi, nawala yung araw. Sabi ni Abraham, unless i-guide ako ng Allah, talagang mabibilang ako sa mga taong nasa wrong path, hindi sumasama sa Allah. Kaya yun ang part ni Abraham. Allahu Akbar, napakagaling ni Abraham alayhi salatu wassalam sa da'wah regarding sa tawhid. Ngayon ang katanungan namin mga kapatid sa Islam, alin ba ang religion na sinasamahan nyo dito? Religion ba ni Abraham? Ang religion ni Abraham, mga kapatid sa Islam, sumasamba sa nag-iisang Diyos, sumasamba sa nag-iisang Allah Ta'ala, na walang katambal, walang mediator, walang means, walang anak ang Allah, walang katambal ang Allah, walang katulad ng Allah. Ganon lahat ng risala ng mga propeta. Kaya di ba sa topic ko na sinabi ko doon, ang lahat ng propeta, iisa lamang ang religion nila. They submit to the will of God, and this submission called Islam. From the word aslama is Islam, inqiyad, ang ibig sabihin submission, surrender. Magsusurrender ka sa Allah Ta'ala, obedience, at you submit to the will of one Creator. You worship only one Creator. And pag ginawa mo, yun ang tawag sa Islam. Kaya tinatawag ng Allah Ta'ala si Abraham as Muslim. Tinatawag ng Allah Ta'ala si Moses as Muslim. Tinatawag ng Allah Ta'ala si Salih as Muslim. Tinatawag ng Allah Ta'ala lahat ng mga propeta ay Muslim. Because why? Because ang kalima Islam hindi kinuha sa pangalan ni Muhammad. It is a word na from the root word niya ay silm, meaning peace. Or from the root word niya ay Sion, tapos aslama, meaning to submit. Lahat ng mga prophet nagsasubmit sila, one God, one God. There's only one God, no mediator, no intercessors. Ito lamang ang religion sa buong mundo na tatanggapin ng Allah Ta'ala. Ito lamang ang religion na sumasamba sa nag-iisang Allah. Kaya sinasabi ng mga Muslim, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ikaw lamang niya Allah sinasamba namin at ikaw lamang hiningan namin ng tulong, wala nang iba. Yun ang mga kapatid sa Islam, ang story ni Abraham. Ang katanungan ko sa inyo mga kapatid namin sa Islam, ano ba
ba ang religion ni Abraham? Kayo ba ay sumasama kay Abraham na sumasama-sama nag-iisang Diyos? O gumagawa kayo ng maraming Diyos-Diyosan at sinasama niyo mga propeta? Hindi ganyan ang religion ni Abraham. Ang religion ni Abraham sumasama sa nag-iisang Allah subhanahu wa ta'ala. Hingin ko sa Allah ta'ala i-guide kayo ng Allah ta'ala from darkness into His light. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru dawhan alhamdulillahi rabbil alamin.